Hello mga kaloto! Welcome back to my YouTube channel, Bonster Demiship. So, namarinita po natin ang ating manok mga kaloto. So, ready na po siya sa ating pag-prito. So, ikukuting muna natin yung ating manok mga kaloto. Lagay muna natin siya sa flour. Tapos, lagay sa itlog. Pagkatapos na ilagay natin sa itlog mga kaloto, ilagay natin sa flour. Ikuting muna natin sa flour bago natin ilagay sa fryer. So, ikukuting lang po natin mga kaluto at para yung manok natin is crunchy mga kaluto. So, gamit tayo ng all-purpose flour at lagay na po natin sa ating fryer ang ating chicken wings mga kaluto. So, ipiprito muna natin siya at lutuin lang po natin mga kaluto sa loob lang po ng 6 minutes mga kaluto para lutong-luto siya. So, yung init natin is 160 degrees Celsius lang po mga kaluto ang init natin. At ito na, luto na po ang ating manok mga kaluto. So, ready na po sa pag-plating at ready for serving na po ang ating fried chicken wings. So, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Monster Demi Chef. Thank you for watching!